Ay, sus, huwag na. Ano na ngayon? Kumbong kasi panawan mo. Kasi kami naman. Parang iba na ito din naman. Ang sarap. Hindi na magkakakuan na yung edad ko. Basta mo. Kasi kung nagubha, nagubha mo. Wala po na nakalisima. Malalaman yung kagabi. Amo, to kan ulit ako na. Mo na pagkita. Oo man. Ay, kanang murag di Paano din yung mga idol, yung akala mo simpleng damo lang nakakalat sa tabing ilog o kaya sa salong, ay meron palang nakabaong kayamanan. Ayun, panoorin nyo si Uncle dito mga idol, kung paano niya makukuha ang nakabaong kayamanan. Akala mo simpleng ugat lang yan, pero hindi natin alam, meron pala yung ginto na nakasama yun. Hinuhukay niya yung iba sa ilalim ng pinagtubuan ng damong ito. At ito, dadalhin niya sa ilog para hugasan. Grabe, pwede palang magkaroon ng ginto ang ilalim ng mga damo-damong ito. Pwede natin itong subukan mga idol sa ating mga lugar, baka meron. Ayun oh. Ganyan lang pala hanapin itong mga gintong ito. Walang kahirap-hirap. Hindi natin alam na meron palang nakabaon. Ayun o. Unti-unti na nga lumilinis mga idol. Tingnan natin hanggang dulo kung meron nga ba talaga siyang makukuha. At ayun, mukhang maubos na ang buhangin. Ayun, napakakapal nga naman talaga ng ginto ang kanyang nakuha. Paldo na naman si Uncle. Ampun sampo. Opo. Gusto natin pinalikan yan.
Baba ka na, Mark, dyan. Go down. Hayaan mo na nga. Hindi titigilan, uy. gawin ninyo mga mare. Kaya mo titigilan ka niyan pag hindi mo sinawayan. Okay lang. Uy. Nangangawit ka na lang dyan. Superman pa yan. Sama kayo. Na, baka dyan. Sama kayo tita. Galita ka na tita, sige, yari ka. Ay, sa Julian. Kunin ka na rin ko, ha? Palaban na rin, mama. Ayan na kayo. Sarap na tulog sila dyan, oh. Kaya kapag pa silang dalawa. Siksikan mo ni Martin sa gitna. Sino? Hindi yan sa siya, no? Justin. Tawag na ng mama si Jillian. Lalo ka kasi aasarin pag sabihin mo huwag ka dyan. Siksik ko lalo sa'yo yan. Tatayin yun. Tatayin. Naka, sige. Baba. Bubo. Baba. Tayo. Sige, Bigay mo kay mami. Bigay mo kay mami isa. Wala isa. Parang nga, nagalitan ko yung patid ko saka yung asawa niya. Huwag mo pagpalaro ilang Roblox. Patay mo lang. Mura. Mura sa Roblox. Bata. Huwag ka dyan. English speaking din yun eh. Ay, triplets, little boy, fishing, shout out. Ay, tip na nga yun eh. Set down. Halos na wala itong pamangkin ko, puro English speaking. Walang Huwag makulit. Oh, mga bata ngayon. Nothing. gadget na kasi ng gadget eh. Set down. Eh, kung dati meron na yan, hindi mo galing ako mag-English. Behave. Wala, tama na yung cellphone. Hindi ka na makaintindi ng Tagalog, English na lang. Ayun. Shout out for viewers. Kaya wala sa cellphone na, wala ka rin cellphone. Daway. Ikaw. Kahit maghapon, hindi kita Bakit? hindi kita pinapigilan. Tapos yun sa akin, bigla-bigla mong kunin. Ha? Wala sa cellphone, huwag ka na rin sa cellphone. Why are you are sleeping? Ay, salamat. Where are you going? Pay kita. Ha? Where are you going? There's a ghost. Hey. There's a ghost. Ako, natuloy naging tanggiro. Dito ka sa 21 minutes mo. Ang laki ng mga banak na isang diba. May ghost yan. Please. With ads. Wala kas pala channel mo. Ikaw na isa siya raw. Ako nakalive yun. Sinong pagbati ko din yung sila. Nag-live ako. Pag live ko, nilive yung mga ba doon. Yung akala ng China ko, sa side ni nanay. Akala yung vlogger na ako. Vlogger nung wala nga chimpo eh. Vlogger ka pa. Sabi kasi, hello guys, welcome to my vlog. Ayan o, sa tabi mo, vlogger yan. Ay, sorry. Sumasahod niya sa YouTube. Saan ba gusto nating Saudi yan? YouTube o Facebook? YouTube. Hirap naman sa Facebook maganda. Sa Reels. Ano lang yan. Oh, meron ka sana sa Facebook, meron ka sa YouTube, doble. Yan nga, sa kanya, YouTube at saka Facebook. Notify na din niya sa ano eh. Diba kung sumasahod sa Facebook? Or notify ka na. Monetize pa lang. Monetize. Oo, so ganun yun. Saan ka mapupunta na? Ano yung isa siya raw? Ay,
Pag ako nag-vlog, automatic, 10 million views na agad yun. Yung sana all. Okay lang. Pag nag-vlog ka ngayon ng about sa pagtitinda mo, pagtitinda, tapos magbibigay kang blessing sa charity vlog, hindi pinapansin. Oo. Kasi ano na eh, na parang ano na talaga eh. Kung gusto nila yung katarantaduhan, Oo. yung nakikita nila yung may lalaiting ang tao, meron kang papahiya, ano ang gusto nila yung talagang pang ano. Ha? Tumingin siya sa akin. Nilapag ko na yung tagay. Ininom mo na eh. Ininom mo dalawa. Kailan nga ako nasa uminom ng gloves? Nung pumunta akong tagay. Anong araw yun? Last week. Si Ate, madalas yung inom yun. Parang madalas eh. Makakainom ako pag pumunta lang ako dito. Kaya nga, madalas ka uminom dito. Wala na akong oras sa'yo. Kasi uwi na speaker eh. Sabi mo wala ka ng oras. May oras ka pa rin kung gugustuhin mo. Magdadrive ako. Mag-out of town yun lagi. Eh, alam ko naman yun. Maiintindihan ko naman yun. Yun, mas mabuti nga aklarado. Baka Pag maya, ganun wala kang ginagawa, tapos wala kang time sa akin. anong ibig sabihin nun? Ito na lang sa imo. Nagkakanan ako, hindi nangangaliwa. Ito na sa imo. Naiintindihan ko naman yung kung busy ka sa TikTok mo. Kasi Ay, mo kayo. pinag-kiss ni Jing. Gagano na sana siya. Sabi niya. Sino? Baho. Sabi niya big kiss. Gagano siya. Hindi niya tinulad. Galing mo na naman yung bunutan mo. Turkat yung bata mo. Huwag mong galawin niya talaga eh. Hindi mo nga yan. Never pa yan sa akin na ganyan. Ayaw nga niya doon kay Jing niya na kiss. Yung kamay mo talaga. Kumana sa tatay. Inis na. Tapos gusto pa niya yung Jing sa kapila. Tinulak na siya. O pipilitin mo, makapis ba niya? Hapos ang ilapakad ko. Sa nalikod na nga niya eh. Sa nalikod na. Kiss ka pa sa kanila. Ay, shoutout Jeff. Yung kukuha. For viewers, shoutout. Sa ano niya yan kanina eh. Sa puno na. Water polo niya yan kanina eh. Lagi niyang kinuano yung pututoy niya. Hindi naman yan siya. Pamalabay. Kapi-kapi po. Sige. Wala. Kapi ka lang. Dalawa pa lang tayo. Copyright yan si ano. Dadagdagan niyo pa yan. Yaw lang. Ang copyright yan. Ha? Ang copyright. Bawal yan. Saan ka ba? Doon sa kabila ko, anong ingay doon? Simpahimik ko man. Walang tuktok dito, alam sa bahay. O, dito sa kabila yung sinira. Yun, mas maganda. Oo. Pabagsak na yun eh. Mas maganda yung ano eh, ganito lang eh. Mas Bahay- ingay talaga yun. Bahay din na ano. Doon sa kabila mo, pagpasok mo sa ngayon. Wala ka na nga sa mood eh. Sa daan pa lang tayo, wala ka na sa mood eh. Basta na yun eh. Pagod ako eh. Alam mo pa ba? Pauwi na, tatawagan ka pa ganda ng prosen. Dideliver pa. Tapos yung nagsundo sa'yo na lasing na. Oo, ayaw pa umamin. Nakainom, hindi lasing. Kakain simula lang, bago lang yun eh. Bagong shot, ganyan yung lakad mo. Left and right na. Madilim eh. Si Rauso ka madilim. Madilim. Liwanag ba kaya doon?
Uy, Uy, madilim dilim. May madilim dun love. Ano kukunin mo? Kahit yung, Alam mo, yung Danau, talagang Alam mo sa- didiretsuhin niya na. alam mo yung kagabi, kahit yung mga tambay dun sa gilid, tinatanong ko kung saan yung garahian ng mga taxi kasi sabi mo nasa may taxi ka banda. Maraming taxi, doon sa labasan. Pati yung mga tambay yung mga tinatanong ko kung nasaan, sabi niya nandun. Mamaya ituro ka sa maling ano. Diyan lang yan, te, sa unahan, te. Saan kaya? Tricycle lang naman kung nandito. Magkasama na pala yun. Doon pala yung drop point doon. Nandun ako sa may tricyclean ba? Tapos bumalik ako niya. Siya dito na sa kanto. Ibalik na po ko sa agi. Kinianto na po sa court. Like, naman ti basketballan dito na bit sa unahan. Itong ingon ka nga pagkakaanto dito. Iabot ko Nak. dito. Mahulog ka dyan, di ka pa nakahawak. Iabot ko dito Ayos yan. na. Abi na na siya dito. Na, balik na po ko. Balik na ko dito na po ko sa may tulay. Eh, sabi ko pa doon sa rider kagabi. Eh, sabi niya, magbubuk na lang ako pabalik. Grabe, bitaw na. Oo, pag hindi talaga, hindi ko alam eh. Ngayon usapan natin dito tayo magkita eh. Oo, dito tayo magkita. Eh, Malakas din boses nito eh. Malakas din. Napapaliwanag na parang galit na eh. Gulong pa lang yan. sabi ko dun sa rider, sabi ko,
naman yan mo eh, hindi naman yan ako. 1,000 na, yung 400 na lang. Kaya, hi. 2,000. Ano ba? 2,000 yan. Naubos niya ano. Lubos. Yung 1,000 Wala yan kinasya out ko na nga, tinabi ko na doon. 186. Oh. May pamasay ka pa ba bukas? Meron pa kami na bagay dito. Pwede mo na igilid, te. Ano na yung maghakbang mo ka na nakala? Ay na, si Brumboy. Ah, puta. Mark dyan. Huwag ka sumama. Tukoy, layas na layas tong bata na to eh. Siguro pag gusto mo lumayas lagi. Bukas na, pag pumili tayo doon. Okay. Kita dyan. Graduate na sa Step. Official. Oo, congrats. Oo nga, napanood ko. Daniel. At si Kamuning graduate din. Pangalawa si Benz. Ay, pangatlo si Benz. Tsaka si Carrotman pang-apat. Panglima si Daddy Oms. Uba parang si Tarot man ang pang... Si, Ay, pang... pang-apat si Carrotman. Si Benz yung pangatlo. Ayan, nasa ba? Si Daddy Oms ang ano, pang-lima. Yung pang-anim, sino ba yan? Kasi naalala ko na si ano eh. Si Sue. 7. 6. Oh, 6 pala si ano. Si Nick Nick. Yan. Ha? Si 6 si ano, si Nick Nick. O, pang ilan si Hana? Ay, oo pala, pang-anim pala si Hana. Pang-8 pala si Sue. Pang 7. 7 si Sue, pang 8 si Nick. Ah, 8 ba si Nick Nick? Mali pala yung ating ano, information. Ay, shoutout sa 4 viewers. Shoutout Yes, sa si inyo Sue, 7. guys. Kaso, hindi lang pumasok yung reading na niya. Ewan ko kay Hana, pasok din na ba siya, di ba? Wala kay Hana. Inaasar ni Daniel na yan. Inaasar ni Maroko.
May puno Si na sa Pio, likod. Nay. Wayne, tawag ka ni nanay. Nanay, Julieta Reyes. saan kami? Ayan. Maganda naman ang katal mo. Hindi ba natabo ba si ate? Hindi, ikaw. Wait lang kasi. Nay, Julieta Reyes, thank you po. Saan si B-Boy? Asan na yung tali ko, te? Nanggal mo? Wala ka na naman. Asan na yun? Nawala sa buhok ko. Ewan ko sa'yo, parang kang bro. Akin na ba? Nalaglag. Tanga-tanga mo. Hawak mo lang pala eh. Kasi sabihin mo ko pang-tanga. Kaanuhan yan ni... Gandang gabi sa iyo. Gandang gabi rin, Nay. Usaba. Padala ko sa kanya. Hindi ka mag-uwi. Oo, tatay na eh. Parang yun ata yung ulo. Eh, di ba parang sabi mo? Hindi pa umuwi. B-Boy. Ah, nasa barangay pa. Tawagan ko nga. Hindi rin nakalive. Sabihin ko, pinapauwi mo na eh. Sasagot agad ito eh. Pag agad tinatawag mo. Sabi ko sa kanya, kung meron ko stress, Mamaya, may stress activity. din, dala niya ako. Kay. Ano ka rin? Hmm? Kapatid mo yan, Mark. Ah, kapatid ko. Sa YouTube. Sa YouTube. Ano yung tumutulong? Ay, sagato. Ha? Para nakasahod. Tagay ta. Wala na ano yan. Yan, linalive ko. Sahod. Marami na kilala. Sila nakasahod na. Then, andito sila ate. Nanonood si nanay sa live ko. Tinatanong ko kung nasaan ka. Oh, sabi, tinanong ko si nanay kung nasaan ka. Sabi ni nanay, wala pa, hindi pa umuwi. Kaya tinawagan kita. Kumain yung sa labas. Ano yung bulalo? Wala natin namin kumain yung sa labas. Kaya Bimoy, pahingin mo lalo. Sige na, punta na kami doon. Sabi doon. Yak! Kadi. Wala si Zal. Sige na. Bye! Okay. Bayo? Ano yan?
Ay, shoutout. BTV shoutout. Taga saan yun? Tacloban. Waray din yan. Tapos ba? Waray-waray. Ang mga kasangkay niya. Waray buot. Thank you, Sangay. 5 viewers at 6,000 shoutout. Ay, shoutout. Saan kaya, Biboy? Thank you. Ganun din yun. Hindi mag-live sa Sagato. Yung tinatanggal ko lang. Meron, ano, Tinga? Sipag ni Will mag-live ngayon 2 beses nag-live Sino ba yan si Will? Sa abroad yan? Hain ko Nuhiya. At to barangay daw, Nay. Sa barangay, kasama si Sagato. Oo. Nasa Hawaii. Hoy, Biboy, tinatanong ka ni nanay. Ibalag pa, paano mong sabi si tita? Ito pa umuwi Umuwi ka na. Yes. Kumain daw sila sa ano. Yan na siya. Ayan na. Ano ba yan? Kawawa ka, mamahanap ako ng American. Hindi maganap ka. Hindi naman ako magagawa doon. Maghanap ko eh. Nagawa ko ba ako? Nandun ka na. Bahala ka sa buhay mo eh. Siya ito, Mon? Oo. Basal dito. Doon sa kanan. Yan. Yan, mabilis lumalubog. Shoutout sa 5 viewers. Maraming tumawag sa akin, nakakonnection doon sa ako cellphone. Kasi pangkada. Mas mo na yun. Alam mo na pangalan niya? Oo. Alam, hindi mo alam pangalan. B3 Bayo yan? Litre kayo ba yan? Oo. Paano? Ngayon lang kasi kay Duterte, ganyan din ang ano eh. Bio, 3 lang yun kay Duterte. Oo nga. May U pala yun. Itong paugot eh. Ginagaya mo na naman yung ano. Humin ko yung cellphone mo din.
Ayan, yung ano naman tatalon. Tatalon na talaga. Tatalon na yan eh. What is that? Huh? What is that? Elephant? Yeah, elephant. No, it's not an elephant. That's a crocodile. Not elephant. How? Liwat juga si Munta tayo. What is that? Huh? What is that? What? What is that? Fractal. What is that? What is that? Grabe pa siya kumot na. Uy, Ang kasing ganyan ng ganyan. mas grabe pa yung kamot sa ako. Uy, May nga na ganyan ako. Malingan na ako. oo. Hindi mo nagising ko. Pero bagong tambok na naman. Or parehas lang eh. Hindi mo kaya sa rin eh. Ay, wala kay tambok pa. Babe, Oh, gabi mo. Ano? wala, hinawakan ko naman po. Pag hindi mo hawakan po, makakaya. Yan na naman sa binigyan mo dito naman yun. What's that na? Siya. Pagkang lipa. Ganyan nga ako sa ay mayroong bukas. Ay, shoutout sa 8 viewers. Ay, Sagato, shoutout. Saan kayo galing? Yung pasya sa inyo. Kasi pasya lang ako sa mga na. Bukas-bukas ko yung mga bandot ko. Mapay nga gabi isang kain. Oy, Sagato Mix Vlog, shoutout sa iyo. Nakuha ko yung donut eh. SLP, shoutout. Hello everyone. Like down. Shoutout. Tingin yung mga tao. May gulo siya sa kain. Painom. Nakainis ko na. Wala na. Nasa loob. Sa pulubi. Hindi na lang. Viewer TV, Yahoo. Bukas yung mamit Kit ka no? Yung isang tubo nun na t-shirt. Oy, Anak kayo bang wa di. Kasi yung butas yung binabs, dito. Tapos dito sa baba. video lang ako kanina kay Grace tsaka kay Ma'am Criselda. Pumasok ako, nakalimutan Tinulungan ko ko. palit. Hindi ako nagdugdug. Tanto. Pumasok ako sa Smart, order ako dun sa McDonald's. Paggising ako, ko. tagal. Si Will naman naka-live. Hindi mo napansin yung tawid mo. Ngunit na. Sira ko Hindi din. Paglabas ko, Makasagutan mo na yun.
Hindi na napansin yung langis mo. Ulit na. Almusal ako alas 8:30. Yun yun. Ang tanghalian nun, hindi alas 3, alas 4 na yun. She's praying siya raw. Pag punong-puno talaga yun. Ginagamit cellphone ko ngayon. Gusto ko kasing kain. Lapit na lapit ako sa mesa, akala mo uminom. Mm. Sinistik ko. Ay, shit. 6 viewers siya raw. Sa'yo na saan kay Aray Kaya po. Yan o. Mako tayo dito. Hi, Pay. Hi, Maria Pay. Yan, andyan. Sagado. Anong kalapit mo? Halo, Zagado. Anong kalapit na pangalan? Di ko makita yung ano mo dito, Mark. Hindi ka nakasubscribe. Nakasubs ako ha? Oo, diba? Sabi ko, nakasubscribe ka lang, hindi ka nanonood. Bihira na ako mag-YouTube eh. Kaya may katulibabad ka na, hindi ka na. O yan o. Pag hindi mo makikita, babalik ka lang dito. Yung gabi. Yung gabi day. Wala nang patay yun. Wala nang patay. Hanggang umaga na. Ano na lang kasi sinong mas malakas umilik. Arlene Oo. siya na siya raw. Ito lagi natutulog ko. Sa Anong garo, oras ang sa tutulog lagi ito? Ano ba yung pilik mata mo? Artificial yan? Viewers siya raw. Tanggalan na natin sa Huwag na! Masakit yan, kaya bagong dikit yan. bagong dikit yan. Pinapit yun doon Good sa kapatid ko doon. evening, Insan. Insan, sarap sa'yo. Pagtanggal mo niyan, baka yung tunay na pinagmatasama. Yung gabi hindi ko napansin yan. Oh. Kawa tayo lasing. Sabi ko, kung maglalagay ng mga ganyan. Oo nga. Di ba nandyan yan? Tanggalin mo yan. Tignan matapos lahat. Ayan nga yan. Live yan eh. Ano ba panoorin mo? Kanina man to. Ay, na yan eh. Ito. Refresh ko lang yan eh. Oh. Kagi kita Ay. kita kaya ako Ayun to? dito. Sa'yo, te. Ganun ko lang. Ganun ko lang. Nakashot ko lang. Oh. Basa pa nga yung ano ko dito. Oh. Tama na. Tama na yan. Tama na eh. Kayo nakahilo ako hindi. Iba yun. Pag sa reverse talaga ayaw ko mag-iit. Sakit ng ulo ko ng passing yan. Tinanggal mo ba yung plywood doon, te? Plywood sa taas? Hindi. Ano yan eh? Pagbaba mo lang na natagalan ako ng tulog pa yun. Bakit? Utong ba talaga yung foam doon sa gano'n? Saan man nakalagay yung plywood? Ba't may plywood dun? Dito sa kasama, tinanggal ko. Kaya yung tulong dumami. Hindi mo binalik eh. Kayo pinatagal na bomba. Kagayos ang matasabi doon. Doon yung nilagay kagabi na naliliyan. Kaya akala ko wala naman tulog ko kasi binalik ko doon. Eh yung kotse nyo naka ano eh, nakabalagbag kasi pag ganun eh. Hindi silang picture doon Bumagsak. Tinayo yun ni ate doon sa gilid. Kasama yung plywood tapos yung foam. Tapos diba naghiga sila doon.
Bumaba si ate, naiwan si Kuya Raymond doon. Pag tayo ni ate, bumaba na yung plywood sa kayo. Dito siya banda, tapos ako dito sa may, ano, may phone. Dinaganan. Dinaganan pala. Kaya pala tinakpan. Subscribe mo na to na para ano, madagdagan yung followers niya sa YouTube. Ayusin mo na sa... Ito, oh. Wala nga. Wala ka sa YouTube. Yung mga kasama nyo doon pagsabihan ko, Para madagdagan yung ano niya. Ayan. ayaw nila masumunod sa akin. Ayan. Ano mo sex mo? Ano na, ipalo nyo. Maganda pala yung picture. Mas maganda yung ano, yung ads. Ay yung ano, revenue. Tingnan mo yung ano. Tama pala sinasabi ng ano ko. Plastic na. Eh, dilat-dilat yung Ay, Kulang ng pati. Tingnan mo yung ano, yung photo lang. Photos. 10 points. Pero yung ano, yung reels, 2 points, tsaka yung views, 5 Mas points. konti nga, mas konti Mas nga. maganda nga yung photo. Kung photos-photos lang, tapos lagyan mo na lang ng caption, yung Oo. ganun. Yun nga yung nang uso ngayon eh. Oh, picture lang, tapos caption. Maganda pa yung kita. Kaysa Maganda yung magbigay ng video, ano, wala. yung video tsaka yung ano, nako. Yung ano ba, yung picture ba, tapos Kung hindi lagyan mo mag-aabot ng 1,000 yung views mo, hindi wala ang ads. lagyan mo ng hugot yung ano mo, or mga saltik-saltik na mga ano, sa photos. Yun, malakas yun. Yung kulit ng Facebook, ano. Di pare sa YouTube, YouTube, pag nag-live ka, tsaka mag-upload ka na mag-upload, ayan. Masahod ka dyan. Dito kahit anong upload mo sa Facebook, ano ka? Hindi mo sa mobile yung side good boy. Hindi mo sa mobile. 4.4 ka na pala eh, 4.40 subscriber. Kahit ano lang, kahit 1K, may sahod na daw yan eh. Ay, glory Christian. Ha? Kahit 1K. Pag may nagpapalipad. Palipad lang naman yun. Makukuha ko. May pumapasok sa akin ads tsaka revenue. Pinsan mo Kunti. ako, nagbablog-vlog din yun eh. Nag-chat sa akin, follow mo ako. Wala akong kailan, wala akong YouTube. Sino? Hindi, sa sabi nanay yun. Ano ito yun? Nag-chat Ayun lang. Ganun talaga yun. nag-chat sa akin, papalo rin daw. Bigas ka, uy. Salamat What is naman. that? Kala ko yun. Salamat naman. Pizza. Pizza. Uli. Ako, ulit ka na? Bukhat. Or bukhat. Ba't mo ito ang tawag namin? Tato. Snowy owl. Snowy. Snowy. Owl corn. Hindi ko naman madilit yung iba dyan. Binibilit mo kanina. Dati pa. Hindi madilit yung iba lang. Uy. Grabe, nakakagulat ka naman. Uy. Pag yun sa iyo,
Kung may chat Isang ako kahit sa isang isang lalaki yun. Sa ting sahod talaga sa'yo. Sahod mo talaga, nagchat talaga yun. Ay, Sharat Grace. Mahilig din. Arlen Chana, shout out.
Ay, Hindi mo shoutout, talaga Grace. maaaya yan. Kaya kanina, sabi Ay, niya, Grace. tatanong siya sa akin kanina. Ay, Kailan ba Sagato, uuwi ang sarap. asulte? Sabi ko, Live ka na sa gato. mamaya ako Standby madaling ako sa'yo. araw. Bahala niya sa Live lang akin. ako, wala akong magabay. Pwede chat kami. Hindi yun. Mamaya pa naman. Kasi Sit up sa gato. Okay, kape ako. May kape rin ako dito sa gato. Sit up ka na. ng tubig. Ay, shoutout, Boss J. Jen, Wala. Jenlyn Salte, shoutout.
Naligo ka pa kahapon. Great, shoutout, Grace. Kita mo na yung mukha ko pagtapos ng trabaho. Shoutout sa 6 viewers. Tapos, Alam ni B-Boy ba't ganito ang salita ko? Guys, alam niyo na yan. Pag ganito mga salita ni Maray, alam niyo na yan, ha? Pasensya na.
Ay, B-boy, lasing na yan. Ay, hindi pa. Kunti lang. Sa pinapanood na Good niya. evening. Shout out din. Boss J, shout out. Hello, shout out. Mark Joe. Oy, Kuya Top, shout out sa'yo. Grabe ko naman. Sabi ng papa mo, aray ko.
For sure. Ay, shout out, Tita O. Ngayon, sige ka. Tate Robin, shout out. Bibay TV, ka-operator, shout Naman out. lang. Lasing na si Mark. Pa. Aray ka.